Matinding tapatang magaganap ngayong 2025 ang mga nagpapasikat sa kanilang grand finale. Pasikatin natin! Pasikatin natin! Youth Edition, The Grand Singer Battle. Abangan, malapit na! Radyo natin nationwide. Radyo natin. It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Radyo natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanui ka! Tanui ka! Radyo natin FM Naga. Job interviews sa mga kandidato. Tanui ka! Lunes hanggang Sabado. Digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanui ka! Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po sa ating programa sa araw na ito. Taano Ika, na Radyo natin Naga Job Interview kung saan po makakausap natin ang ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 National and Local Elections. At sa araw na ito, makakasama niyo po ako. Ako po si Mama Jana, ang nag-iisa niyong kumari sa ere para naman ma-interview ang ating aplikante na walang iba, ang top-notcher ng ating Sangguniang Panlunsod. Walang iba kung hindi si Councilor Doc Jess Albius. Good morning, Doc, and welcome po sa ating programa. Good morning, Mama Jauna, and good morning sa mga listeners and viewers ng radyo natin. Good morning din kay Station Manager Mape, dating chairman ng KBP. Ayan. So, ngayong araw na to, aalamin natin ang profile ni Doc Jess Albius. Ayan. At syempre, pag-uusapan na rin natin kung ano yung mga vision at kung ano yung mga naging accomplishment niya na as City Councilor. Kasi po, mga kaibigan, si Councilor Doc Jess Albius po ay nag-a-apply po for rehire sa darating na May 12, 2025. At ito na po ang kanyang third and last term sa opisina po na as City Councilor ng Naga City. So, Doc, umpisahan po natin with the question na who is Doc Jess Albius bilang isang ordinaryong mamamayan ng Naga? Okay. Si Doc Jess Albius po, pinangaki sa Barangay Tabuco. Bunso kita sa 11 aki ni Domingo Albius. Siyang pinakainot na Teniente del Barrio kang Barangay Tabuco. Ang sakuweng ina, si Gloria Roque Albius. Siya po nagtrabaho dati sa City Planning Development Office. At pag-resign niya sa City Hall, pag-retire niya bilang empleyado kang local government, nagkandidato siya bilang barangay kagawad sa Tabuco. So, naging kagawad siya kang 2001. And then, nakalaon siya sa 2 terms bilang barangay kagawad. And panduduman sa panduan niyang termino, nag-ego siya ng aksidente, napadarinas. So, nagka-fracture dito sa pelvis niya. Although, naoperahan, nalagyan siya ng stainless. Kaya lang, natakot na siya maglakaw. So, napagka-orulayan kan si Barangay Council during that time kan Tabuco na ako ang i-recommenda kay Mayor Robredo bilang karibay kan sa kuyang ina. So, iyan sinaging circumstance kung takot kita nakalaw sa politika. Although, baga, ang parents sa pares man na sa nag-agi sa politika kanto, siliman ang sa kuyang tugang si Domingo Albius Jr., yung pinakainot na naging KB chairman sa Barangay Tabuco. Ilan po kayong magturugang, Doc? 11 tabi kayo magturugang, ako ang bunso. And unfortunately, 4 ang makik na dito sa kinaban. So, ikaw pa kaming 7 magturugang na living and
tulo ang iyong digdi sa Naga, saro sa Australia, and tulo sa Manila. May asawa na po? Single. Single. So, Doc, sino po ba si Doc Jess Albius bilang anak? Si Doc Jess Albius bilang anak, sa tingin ko, caring, thoughtful, and for almost 15 years, ako yung nag-alaga sa aking nanay. Nung nagkaroon siya ng Nung aksidente. fracture, Oo. so kasama niya ako sa bahay, and then basically ako yung nag-alaga sa kanya sa gamot. Pagka walang caregiver, tayo nag-aasikaso, natuto tayo maglinis kanya sa diaper. So sabi nga ng nanay ko, hindi siya lugi sa akin kasi after her death at the age of 79, inalagaan natin siya. Nung pinasok mo po or naging successor ka ng mother mo po, dentista ka na po ba? May profession na po? Yes, nagtapos po kita ng elementary sa Naga Parochial School, then high school sa Ateneo de Naga, and college 1995 sa University of the East College of Dentistry. So nakapasar kita sa board exam 1996. So from 1996 up to present, registered licensed dentist kita, and kang naglaog kita sa politika sa barangay kang 2004, saro na kitang dentista. Biglaan po, 'di ba, na naranasan nyo na naging successor kayo ng mother nyo because of the accident. Ngayon po, na ano po ba, ngayon na ikaw po ay city councilor na ng Naga, ano po, and alam naman po natin na naging grabe yung perseverance mo po na nagkampanya ka po at nagdalagan bilang city councilor before mo po marating kung ano ka na po ngayon. Ano po ba talaga yung naging motivation mo or nag-udyok sa'yo na pasukin dire-diretso ang politika? Okay. Kaya na-appoint kita bilang barangay kagawad kan 2004, siling ko anda ko la duman na puntos itong pinagtaong kumpiyansa sa suporta ka mga pag-iriba sa barangay council kan Tabuco na kita magribay sa sakuyang ina bilang barangay kagawad, and from then on nahiling ta si mga pangangaipo, si sitwasyon, kondisyon ka mga tao, and dahil ini sekreto sa mga taga-Naga na tulong beses kita nagpara-kandidato, 2010, 2013, 2016, elections, tulong election, parang kitang number 11. Ang nakakalagbaga sa councilor, top 10. Pero kita, consistent from 2010 hanggang 2016, pre-elections, parang kitang number 11, runner-up. Pero di kita nag-give up dahil aram ta na inot na inot, pag nag-apply kitang trabaho, dapat igo kitang qualification, panduwa, experience. Pero dawa di kita nag-triumpo katong 2010 hanggang 2016. Sabi ba nga kaya pag may nagsarang pinto, may nagbubukas man na bintana. So 2010, pag abot kang 2012, nailhir kita bilang presidente kang Camarines Dental Association. And then 2014, I was elected as one of the national officers of the Philippine Dental Association. So sabi ko God's plan. Kasi kung nakadiretso tulos ako sa local government of Naga, baka dahil ako naging national officer ng Philippine Dental Association. I was one of the national officers from 2014 until 2022. So, kumbaga, kung kagustuhan ka, mahal na Diyos, na dahil ka muna maglaog digdiyo para duman ka sa profesyon mo, mabisto. So, nag-serve kita sa national, kan 2018 na elect kita sa panduang pinakalang ko na posisyon sa Philippine Dental Association, and Speaker of the House of Delegates kan Philippine Dental Association, ang legislative body kan PDA. So naugma kita dahil dawa dahil kita nagtrayumpo kan sa inot ang mga paglaban sa eleksyon, pero dakol kitang nabisto sa Philippine Dental Association, nakapag-serve din kita sa national, and dahil sa PDA nakaikot din kita sa nagkapera mga lugar sa Pilipinas dahil pagrepresenta ang Philippine Dental Association. Ayan. So, Konsi,
di po ba, according po sa resume mo, before ka po naging city councilor at before ka din po naging presidente ng PDA, ano po? Philippine Dental Association Camarines Sur. Oo, Camarines Sur. Camarines Sur. Philippine Dental Association ng Camarines Sur. Naging punong barangay ka rin po. Yes, nung na-appoint ako as barangay kagawad noong 2004, after that 2007, lumaban tayo bilang punong barangay, and fortunately nanalo naman tayo 2007 hanggang 2010. Then after that, nag-aim tayo for the city council. Now, Consi, ito po talagang naging curious kami, di po ba? Kasi for 3 beses po, katulad na nabanggit mo, hindi ka po pinalad na makapasok sa top 10 as city councilor ng Naga. But then comes the time na ikaw po ay pinalad na nakalaog ka po as city councilor ng Naga City. Ano pong pakiramdam? Sa tingin ko, very fulfilling. Because after all the struggles, 3 elections na nag-fail, 2019, finally, na-achieve mo na yung goal. Pero, I would say na hindi siya napakadali. I went through all the rigors ng campaign. Talagang from morning, tapos afternoon until evening, house-to-house campaign yung ginawa ko ng 2019 elections. So talagang dumaan tayo sa pinakamahirap na parte ng pagkampanya. Talagang halos lahat ng sulok ng Naga pinunta natin para ma-reach out yung mga botante. And thankful tayo dahil nabigyan tayo ng pagkakataon ng mandato ng mga taga-Naga noong 2019 na manalo. And in fact, noong 2019, number 10 tayo out of the Magic 10. So, kumbaga, last is lot. Pero, still, pare-paro namang city councilor yon. And I am very much thankful and grateful sa mga Nagueños na nagbigay ng suporta, tiwala at mandato. Ano naman po ang nag-udyok pa sa iyo na ipagpatuloy for the second, na ipagpatuloy yung termino mo po for the second term ng iyong pagiging city councilor? Siyempre, alam natin na isa akong dentista. So, ang ating advocacy yung oral health. Noong 2019, nagsimula tayo sa pag-push ng mga programs na makakapag-uplift ng oral health conditions sa mga taga-Naga. In fact, oral health is one of the most neglected and least priority ng national government and even the local government. So, napakahirap i-push dahil kahit yung mga ordinary citizens, hindi talaga priority yung dental. Pupunta sa dentista pagka may sumasakit ng ngipin. And then, so yung dentist wala magagawa, kundi magbunot. So, sa case ko, dinaaran ko rin yung experience na mahirap mag-introduce ng programs sa mga barangay. So, nireview natin na kulang yung dentista ng syudad. Nung pumasok tayo ng 2019, ang dentist lang nun is isa. So, dahil limited din yung budget ng city government, in-introduce natin paunti-unti. 2021, nakapag-hire tayo ng additional na isang dentist para maging 3 yung dentista. And this year, may plus additional 1 dentist. So, tayo nag-initiate no na magkaroon ng additional dentist. So, we have already 4 dentists sa city government of Naga. And initiative din natin na madagdagan yung dental aid. So, naging 4 na din yung dental aid, which is a preparatory naman ngayon para sa redistricting ng Naga City. Kasi napag-usapan namin sa bagong Team Naga with Attorney Lenny Robredo yung pag-roll out ng Universal Healthcare Program. So, sabi ko sa kanya, sana maisabay natin yung oral health sa pag-roll out ng Universal Healthcare Program. Ang plano is magkaroon tayo ng 4 districts ng Naga
na kumpleto yung mga kagamitan, mga laboratories, x-ray, and all the diagnostic tools para yung pagbaba ng programa galing sa PhilHealth ma-implement sa 4 na districts na yon. Malaking katulungan yon, big help sa mga taga-Naga dahil mayroong budget yung sa Universal Healthcare Program, yung e-consulta. Laging sinasabi ni Dr. Butch Borja na mayroong 1,700 pesos para sa per member ng PhilHealth na nag-register sa e-consulta. At the same time, sa dental program, mayroon ding allocation sa private 1,500, pero pag sa government 1,000. So malaking bagay na rin yun para at least magkaroon ng beneficio yung mga taga-Naga with regards to the oral health care. So yun yung gusto nating isulong, and at the same time sa aking second term as chairman ng Committee on Housing and Settlements, nakita natin yung mga problema at kakulangan sa sistema. In fact, sa present sa Gunang Paglungsod, dahil tayo yung number 1 councilor, tayo yung chairman ng Committee on Appropriations, and then ako rin yung chairman ng Committee on Housing and Settlements. Doon nakita natin yung maraming tao lumalapit, sasabihin nila, Councilor Doc Jess, matagal na kami nag-apply sa urban poor, pero until now, wala pa kami nabibigay na lupa. Mga informal settlers din kami na kailangan kami ng matitirhan. So, noong 2022 nag-assume tayo as chairman, tinanong natin yung Housing Settlement and Development Office na pinapamayuan ni Engineer Campillo. Sabi ko, ano ang real state ng ating housing, urban poor sector dito sa Naga? And sa records nila, they have around 5,942 na pending applicants. So sabi ko, maraming umaasa na mabibigyan ng lupa sa 5,942. So, nung tinignan natin yung listahan, tinignan ko yung barangay Tabuco kasi yun ang barangay ko, nakita ko doon na mayroon pa nakalista na wala na sa Kinaban, nagadaan na. Igwa man nakalista na naman sa barangay. So sabi ko, ang nakalista niya ko digdi sa office kang Housing and Settlement and Development, bako na siyang realistic na data. So kinakaipuan, i-upgrade, i-update niyo. And then naghagad kita ning tabang sa Naga City Urban Poor Federation, tanganing malinig sa listahan. So kang process kang pag-cleansing from 5,942 naging 1,900 ito. So gustong sabihin na nakabawas ka tayo ng almost 4,000 na mga pangaran. So at least realistic na igukita mo niya na pending applicants ng 1,900 plus. So yan ang pigsabi ta kay Attorney Lenny na kung kami paladon giaray, paradon man siya na makatukaw bilang alkalde, iyon yung numero na kay puwantang i-prioritize na matawanan. Kasi sila si mga haloy ng naghahalat. And saro man sa pigibutan na measures na para di magparadakol ang pending applicants, nagpasar kita ng resolution sa Sangguniang Paglungsod na nagdideklara ng moratorium. Moratorium sa pag-ako ng mga bagong applicants dahil abot ang magparaasa na sige kitang ako ng mga applicants, sige parelista, pero may man pwedeng ikataw ang gobyerno lokal. So, as of now, dahil pakita nag-ako ng mga aplikante dahil igwa pa kita mga nakapending. So, ang sabi ta nga ni is maako lang kita pag itong nakapending matawanan na. Igwa igwang pigibo ang local na government kang Naga na nagbakal kita ng mga propiedad na inaapod na land banking, propiedad para sa urban poor sites. Alagad, dahil man pwede pag nagbakal ka na ng daga, itatao mo na yun sigida, takinakay po ang mangyari ang land preparation sa land development na dapat bago ka mag-award na ma-star para duman, igo siya ng tinampo, may connection ng tubig, may connection ng kuryente, takani at least si mga malipat duman ng mga informal settlers, disente man ang ng abutan na istaran duman. So, Consi, before po tayo magraroom sa usapan natin bilang sa mga naggawa mo po, na trabaho mo po bilang city councilor, sa palagay mo po, bukod sa mga nabanggit mo po kanina, ano po ba sa palagay mo ang top concern na dapat yun yung
bigyan ng pansin kung kayo po ay ma-rehire bilang city councilor na concern kang Naga? Sailing ko sa kinakaipuan taon taning doon magkaigwa ning tultul na asin susunidong livelihood opportunities. Kasi every day dako nagdudulok sa City Hall, sa mga opisina na nagahagad ng tabang. Sabi ko, dahil hindi mo pa para duman sa City Hall kung igwasin ng sufficienteng kita sa pamilya. Kaya napag-ulayan minin kang grupo kay Atty. Lenny Robredo na kinakaipuan magkayo kita ng profiling ka mga pamilya sa syudad Canaga. Itong mas nangangaipo, iyon tabangan. Tanganing mag-angat sa idang buhay. Kasi yan ang paghihiling ta na tool or barometro kung nagiging marhay ang gobyerno dahil nag-aangat ang pagbuhay ka mga Nagenyo. Kasi sabi ko, iyon na niyo si sa tuyang nakatuudan na situation sa syudad. Dakol nag-aagad tabang dahil mayong-mayo sinda. So paano ta niyo masusolusyonan? Tapos syempre baga pag nagdudulo ka sa City Hall, sa mga opisyal, sa parte ko garo nakaka-degrade sa estado kan tao. Iyo po baga. And sailing ko sa paagi para masolusyonan iniyo, magkaigwa ni mga marhay na livelihood opportunities. Kung di man sila ma-hire, at least igwang trabaho kung saan igwa man silang market. Dawa sa diring livelihood program sa idang harong, pero ang sisiguraduhan lang, ang pagsasabi sa ngani sa moyang grupo, sisiguraduhan na igwang market. Kadakol bagang niya nagka-conducting livelihood trainings, pero kadakol kitang trainings, ang problema, marketability. May mga nagpara-train sa pag-ibon ng dishwashing, nagpara-train sa pag-ibon ng mga sabon, mga samud, mga pot holder. Pero at the end of the day, paano mo ining produkto ninda may ko-convert sa peso, sa kwarta, na yung magiging kita ninda. So dapat, igwa kitang ka-tie up na mga kumpanya na iyo mabakal ka ng mga produkto. For instance, iniyo na pag-ulayan na kang grupo na dapat ilista si mga pangangaipo kang gobyerno lokal na pigbabarakal ng mga gamit. Then, ini mga pigbabakal na niyo, pwede ta niyong i-outsource sa mga communities. Let's say, dahil ang satuyang suamo baga, itong mga nagsisirigid, regularly, nagbabakal yan ng sigid. So, i-outsource na duman. Buwaan dakol kayo ng supply, hali sa panikwason. Kung pirang kaipuan nyo na bulan, iyong i-produce ninda, duman na bakalon kang gobyerno lokal. Tangan makatabang duman sa pagbuhay ka mga taga panikwason. Siring man kung nangangaipo kita ng mga papel, ano tadi kita mag-ibo ng sektor na matutok man sa pag-ibo ng mga bond papers dahil imbes na maparabakal pa kita sa luwas, sa indana. And at the same time, itong mga parauma na iyo ang nagtatanong ng mga paroy. Bakalo na kang gobyerno lokal dahil igwa man baga kitang programa sa Sanggawadan, may programa kita sa Queen, and pag December igwa kitang Paskuhan sa barangay. Di pwedeng duman ako anong sa produkto nila si pigpo-produce ng mga bagas. Iyon ang bakalo na kang syudad, takaning magkaigwa ng sustenidong income ang mga parauma, mga paratanom. Kumbaga, patronize your own, buy local, tanganing dakol ang nagkikita sa lokal. Tama. Magandang vision po yan, Consi, kasi iikot parang kauswagan kang Naga City, kauswagan man kang Gabos na Nagenyo ang mangyayari na iikot siya kung ano yung from Naga mismo, yun din ang gagamitin ng mga Nagenyo. Yes, at the same time, natatawan taning trabaho, kita, ang mga maing trabaho. So, they takay puan na mag-empleyo sinda
para magkaigosin ng kita. Ang kinakaipuan lang, igosin ng training, igwaning produkto, igwaning market. Tangani si produkto ninda, makakonvert ta sa kwarta na magiging income ka sa inang pamilya. Sailing ko saro yan sa strategy para mabawasan ta itong mga nagtitios sa syudad. How about po, Consi, sa mga bata naman, sa mga kaakian, sa mga jóvenes, kasi na-touch na natin ang livelihood na pwede yan sa mga magulang or sa mga nasa tamang edad. Ano po? Paano po yung sa mga kaakian, sa mga jóvenes na nag-eskwela pa o yung mga hindi na rin nag-ieskwela? Ano po ang maray na programa po na pwede nyo pong itulod para sa kanila? Enot kay puwantang e-educate ang mga magurang. Kasi pag minor de edad baga, sinda under the care kan sa inda mga magurang. 2 weeks ago nagtiago kami ng benchmarking sa Mandaluyong City. And sa usapig discuss na duman, igosin ng ordinansa duman sa tungkol sa parental responsibility. Kumbaga, iniyo dapat iniantrabaho ka magurang. Pag igo siya mga aki na di nagkaklase, igong penalidad. Pag igo mga aki na nalalaog sa dahi taman ginahagad ng mga sirkumstansya na nagiging pagabad sa sosyedad, dapat ang magurang ang hahabulon kang estado kan sa tuwing gobyerno dahil iyan ang sa indang obligasyon bilang mga magurang. Magayon itong ordinansa ka Mandaluyong City and pig-urulayan mi nga ni kasi mga incumbent city councilors na pwede tang i-adapted diyo para responsible parenthood ang inaapod. Na si mga magurang i-educate ta sinda na yaon sa inda ang trabaho para ining mga aki na niyo day mapariwara. Dapat mapamaray. Kasi go kita mga programa baga sa Sanggawadan, sa Queen na pag ansay mong aki nagkaklase ng tultul, perfect attendance, igwa kanin corresponding na number of kilos of rice. So that's an incentive already. Kinakaipuhan lang na paintindihan sa mga magurang na igwasin ng responsibilidad sa ng mga aki. Na dapat din na pagbabayaan sa ng mga aki. And at the same, kasi aram taman na igwaman programa ang city government, kaya lang kung itong mga pautro-utro na nagkukomiter ni mga infractions sa tuyang nakatuudan, dapat i-educate ang mga magurang na bako niyong maray na nangyayari and ginakaipuan ang sa indang intervention. Tama yung ibang matabang dyan, kundi sinda na iyo ang kapamilya. Ang estado baga, perme ang direction kayo is magtaong penalidad. Pero sailing ko ba kung maray ang sige sa nakitang taon ng penalidad, pero dahil tapig-edukar ang mga aki. Baka baga ang nangyayari sa harong ninda, kulang ng communication process si ina, si ama, saka si aki, di nagkaurulay ta baka pag nagtrabaho si ina or si ama, pag uli niya pagkabanggi, pagal na. May nang panahon para kumusta si sa iyang aki, kumusta noy, kumusta nene, kumusta ang pagklase. So pag una ninda, normal lang, ito pa rin si aki ninda. Nagkakating classes na, nagbibilyar, nagduduman kung sain-sain, then ako kumusta. So, dapat pakusugon ang pamilya na ang komunikasyon dapat yaon. Yan sa hiling ko ang saro sa nagiging problema kung taano igo kita mga aki na na-involved sa mga petty crimes dahil nagigiyan ka mga magurang. Pero ako nagtutubod na pag ining mga magurang na yung maedukar, matawan na ng magkakanigong informasyon sa inang pag-ataman kang sa inang pamilya, mariresorbaran ini. How about naman po sa ating mga senior citizens? Ano po ang maaaring maging programa o aktibidad na pwede nyo pong maibigay sa kanila? Based sa situation ganyan, ang pangangaipo talaga mga senior citizens is pang-sustenance kan sa inang bulong, medisina. Araw to, mabaga pag nag-age kang 55, 60, grabe na ang maintenance. Minsan nga kung sa panahon tangon yan, age 45 ba lang, igwa na mga maintenance medicine sa hypertension, diabetes.
So much so sa mga senior citizens. And naog makita na iguang pigpatupad na national pension ang national government. Ang problema lang is limited din yung slot. So dahil gabos matatawanan, and sa presenting sa ng paglungsod, igong pinag-sponsoran si Councilor Joe Perez itong localized social pension. Ang pigtagama duman is 500 pesos per indigent. So we are hoping na by next year madagdagan ta si pondo duman, tanganing mas dakol ang makinabang. Taaram ta mga pangangaipo ka mga senior citizen, ang 500 pesos nga ni Aman, kulang pa yan sa pambakal ng mga bulong, kulang pambakal ng gatas. Minsan itong mga nakahigda na sana, kulang pa pambakal ng diaper. So, inguawon ta na itong mga programa na direktang makakatabang sa mga tao, madagdagan ng pondo. Dapat, ako sa parte ko, pigiling ko, naging chairman ako ng Committee on Appropriations. Ang tutukan kang gobyerno, itong mas napangangaipo ka mga taga-naga. Pangangaipo kang mga tao, pangangaipo kang sektor kang PWD, sektor kang senior citizen, kang solo parents, itong direktamente makakatabang sa sainda. Dagdagan tang pondo para sa localized pension, dagdagan tang pondo para duman sa allowance ka mga solo parents, dagdagan taning pondo para sa mga PWD. Iniyo pagpiggibo mo iniyo, maski pa paano, igo kitang pigtataong kagianan sa pagbuhay ninda. Sabi ko so much so kasi igo naman kitang dakol na infrastructure na pinagibo, si kinakaipo lang talaga na gibuhon na mga projects, pero at the same time ibalanse duman sa pangangaipo ka mga tao. Ayan mga kaibigan, napakinggan natin ang kalahating parte ng application platform ng ating aplikante na si Councilor Doc Jess Albius. Magbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin job interview. Makalipas lamang po ng ilang paalaala mula sa ating mga kaibigan, kaya tutok lang po, walang iwanan. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto, ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Taanoy ka! Nandito na ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Ako ho ay si Lloyd Ople. Diabetic po ako, matagal ko na po itong dinadala. Mula noon, gumamit ako ng iBerry Gold, umayos ang paningin ko, gumaan ang pakiramdam ko. Noon palagi itong nagluluha kahit sa gabi at sana po ay tuloy na mawala. Salamat sa iBerry Gold. Basta lutein, mag-iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mas mura at mas maraming lutein. Mahalagang paalala, ang iBerry Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. For your tarpaulin outdoor and indoor ads, trust Square Food Graphics and Ads. Square Food Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl sticker, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic build-up signage, stainless build-up signage, LED signs, sticker, vehicle wrapping, jeepney top ads, t-shirt printing, and many more. Square Food Graphics and Ads located at the door 4, CBD2, Barangay Triangulo, Naga City, in front of CBD Bus Terminal. Call 473-3668 or 0917-532-6600. Square Food Graphics and Ads. Double light at barkada, sarap pagsama-sama. Doble swabe, daling inumin. Doble sarap, iandalhin. Easy lang, chill lang. Every moment ang gaan. Ang saya-saya, may kulinan, may tawanan, may sayawan. Double, double, double light. Double, double, double light. Double light ka ang talaga. Emperador Double Light. Doble swabe, doble sarap. Drink responsibly. Radyo natin. Mic check, 1, 2. 89.5. Radyo natin.
Sa tong listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taknoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taknoy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taknoy ka! Nagbabalik po ang ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Kasama po natin ang ating aplikante na si Councilor Doc Jess Albius. Now, Doc, sa pagpapatuloy po ng ating pag-uusap, from 2019, pasok ka po, sabi mo nga kanina, number 10. And then, nung 2022 election, bigla ka pong nag-top. Ikaw po ang top notcher, nag-number 1 ka as City Councilor ng Naga City na pinili ng ating mga tao. Ano sa palagay mo ang nangyari, Doc? Ano po ang naging motivation ng mga tao para ikaw po ang talagang nagustuhan nila? Sa hiling ko, saro sa pinaka-importante kayang character kan sarong public servant is consistency. Nadawa anong panahon, consistent ka kan sa imong ugali, kan sa imong pakikitungo sa mga tao. Na may election sa Mayo, same pa din ang sa imong pagtatar sa lambang nakakaulay mo, lambang nagenyo. And ang magirong-girong dumang kadto kaya kan 2019 dahil bako akong kapartido kang administration, so napaduman sa kuya mga komitiba. Itong mga komitiba na kulang ang trabaho. Committee on Blue Ribbon, Committee on Human Rights. Mayo po yan mga committee hearings na gayo. So, mas dakol si sa tuwa naging panahon sa pag-ikot sa barangay. Nagkataon, naglawg itong pandemic baga kang 2020. And kang pandemic, saro sa naging naginibuan si pagtabang sa mga tao. Na during katong time ng lockdown, sabi ko mang kaming gaanong pigkakagastusan. Pag naglawag ang sweldo, naduman ako kayo sa Robinsons, mabakal ako mga panira, hotdog, meatloaf, kung ano-anong frozen meats. Then, pag nag-ikot ako, tawag ko sa mga nagkakain ng mga parapadyak. Si maagyan ko sa tinampo. And then, kung medyo nag-relax si lockdown, nakaisip kita na magkaikot ng parapol, mga bagas, gatas, si mga pangangaipo ka mga tao na madali nang magamit sa saindang harong, sa saindang pamilya. So nagparapol kita, inapod na itong pakonsuelong parapol, pero dahil limitado pa si movements ka mga tao kadto, sa to mga empleyado sa opisina, sinda naghahatod duman sa mga naging winners na. So duman na conceptualize itong sinasabing Albius Permi kita, Albius Giraray, na nag-hashtag ang mga tao duman na araw kayan. So tanda ta katong naka-lockdown, nag-ikot kita sa mga barangay, nagpatabang kita sa mga punong barangay na madyan ako sa barangay, guwa ko narang 200, 300 or 400 packs of hotdog, kung anong burger patties, then itautan niya ako sa mga one per family. So sa iling ko, nagtatak ito sa mga tao na si Doc Jess, kantong may pandemya, natabangan kami. Nag-ikot kita kayan, halos gabos na barangay na ikot pwera na sa nakatong naglangkaw garay si kaso kang COVID. Ang tanda ko kato, itong pinakainitang naglangkaw duman sa Concepcion Pequeña. Itong may instance na dahil nagtitiripon para mag-inom, naglangkaw si kaso kang si COVID. So pig-stop baga itong mga araw ka to. Ako man dahil sa pagsunod ta sa mga protocol, pig-stop ta ito, pero nag-switch kita sa online. Nagparapol kita, and si mga nanggagana, pigtatawan na kan si mga premyo sa paagikan sa mga staff sa opisina. Pigibot ato halos weekly. Then after katong pandemic, pigpadagos na mangyari ito.
on a quarterly basis. Pagka not ka to, pag birthday ko, birth month ko, April, then pagkalasiyan, Peña Francia Fiesta, and then December. So continuous. Kaya nga ang pag nag-iikot kita sa barangay, masabi ang mga taga-barangay, si Doc Jess ngayon, daw ngayon mayong eleksyon, consistent na nagigibong araw gayan. Nagpaparapol, nagtataon ng tabang. Na data lang gigibon dahil may eleksyon. So, siring man, ang sailintang dakulang bagay dyan na pag may nagduman sa opisina na tao, kakalayan ta. Kung kaya ta si pangangay po, itatao ta. Kung di man, tatabangan ta siya para sa iyang problema, matawan ng solusyon sa paagi kang ibang mga government agencies. Kumbaga, ang inapod kan consistency na from day 1 hanggang ngunyan, araw kita kan dati, maying pagbabago. Dati lang. Ayan. So, kanina po, Consi, di ba, mga nabanggit mo na po yung mga programa, yung mga nagawa mo na po as city councilor for your 2 terms in the office. Ngayon po, ano po ba ang masasabi mong greatest accomplishment and masasabi mong ito yung memorable sa akin? Sa tingin ko bilang isang dentista, oral health advocate kita, dawa bako siya ning lagdo, pero igo kitang naginibo na ning programa. Katungay nagpupon kami kang 2019, ang sabi ni Mayor Nelson Ligacion, dahil igwa na kitang dentista sa syudad, sa konseho, igwa nang matulod kang advokasya sa oral health. So, pigpo nante yan, itong nag-create kita ng ordinansa na nagsasabi na kinakaipuan ta mag-hire ng 2 government dentist, saring man kan dental aids, taramtang pagdikit ang dentista kan syudad, dikit man ang matatawan ng serbisyo. So, pag nadagdagan na sa to yung mga dentist, dako lang makaka-avail kang dental services. So, kan 2019, kang paglaog mi, 2 lang ang dentista takad to. Pero this year, 2025, igwa na kitang 4 na dentist. Siring man, igwa kitang haman na ordinansa itong mass fluoridization. Ta importante po baga na preventive na sa mga aki, na po fluoride, nalalay daning fluoride ang sa mga ngipon. Alagad, alongside with that, kinakaipuan mangyari yung oral education. Kaya nga ni ako, pag mga barangay officials, maduman sa kuya, pwede po nga kami maghagad ngayong sipilyo. Although, ang ano tabakay, dapat nga ni pigbabali na yun sa budget kang barangay, pero kita, hanggat kaya ta magtabang kung iwa kitang available stocks, natao kita dahil parte yan kan sa tuyang advokasya na ma-instill duman sa mga tao, sa mga aki, na importante yung pagsisikilyo ng ngipon. Kansarong aldaw kaulay ko si mga dentista kan syudad, sabi ko, ang pigigibutan niya ko during the past years, curative. Nagbubunot kita ng mga ngipon, mga raot ng ngipon. Pero this time niya ako, pag sa masunod na termino, ang tututukan tanan niya ako is preventive. Itong fluoridization, sealants ka mga ngipon, pagpasta ka mga raot ng ngipon. So, yaon na kita duman sa phase na kinakaipuan ta mag-invest sa preventive, restorative. Itong mga raot ng ngipon, habang amay pa, pastahan tang hindi maraot. Ito na rin po ba, Doc, ang nakikita mo na yan yung masasabi mong ito ang legacy ni Councilor Doc Jess Albius since ang reapplication mo po ngayon is for your 3rd term in the office? Yes, I think saro yan sa kinakaugma ko na ginibuan ko and panduwa duman sa sektor na pigre-representar ta dahil naging chairman kita kang Committee on Housing. Itong marahayan sa tuwing eribanan sa Naga City Urban Poor Federation and si programa ninda regular tang pinagre-repaso. Sa katunayan, kita po ang main sponsor kasi Condonation Ordinance kan syudad. May pigpasar po kitang ordinansa kang November na nagtataon ng kagianan sa mga
yaon sa beneficiaryo kang kaantabay sa kausugan program kang lokal ng gobyerno kung saan na itong mga bayadan ninda, mga moroso, ta tulong parte kayan kang pigbabayarin ninda, igwa itong principal amount, igwang interest, igwang penalties. So, kang pighiling ta si mga bayadan ka mga beneficiaryo kang kaantabay sa kausugan program, itong penalties mas halanggaw pa duman sa interest sa interest sa principal. Gustong sabihon, imbis na mapagian si pagbayad ninda para masadiri na ninda si sa indang daga, magabat dahil ang penalties dakulaon. So kang pighiling ta ito, sabi ko kinakaipuan magkaigo kita ng condonation. Alaga dapat mahiwas ang pag-informar sa mga tao na igong araw kaning programa. Tanganing dakol ang maka-avail. Pigulayan kang grupo kang anbagong Team Naga na ang sa tuyang mission within the first year of the next term, sigabos na mga beneficiaryo na bayad na kan sa indang pinag-iirukan, dapat matauan na ning award kan sa indang lote. Award of title or certificate of ownership. Tanganing igwa sindang peace of mind na let's say si magurang baga sindang membro, mawara man sinda sa kinaban si ipapamanan nila sa indang mga aki, tranquilo ang sa indang pag-iisip. Siring man pag si mga nakabarayad baga, pag natawan mo na ng titulo, natawan mo ng certificate of ownership, makakainganyar sinda na si mga dai pa nakabayad mas mabaraya dahil aram hindi igwa nang itatao sa indang katibayan na sa indo na niyo. And at the same time, pag nagbayad sinda, additional na ingreso yan sa gobyerno lokal. Pag dakol kitang nakolektang nagbarayad, magagamit din sa land development, land preparation, ka mga pigbakal na daga kang gobyerno lokal. In which, pag nagibuta yan, igwa kitang may award na naman sa mga bagong aplikante. So itong condonation ordinance, importanteng maray sa mga tao na nasa urban poor sector dahil matao ito ng kagianan sa sainda sa pagbayad, asin masadiri ninda sa sainda mga titulo sa sainda mga pinag-iirukan. Ayan. Talagang nakilala natin ngayon si Councilor Doc Jess Albius. Hindi lang yung mga naging trabaho niya, yung mga naging accomplishment niya bilang city councilor or incumbent city councilor ng Naga City, pati na rin yung personal side ng ating konsehal. Ngayon, ito na po ang ating last na katanungan para po sa inyo, Doc. Ngayong darating na May 12, 2025 election, taano po taika ang isa sa dapat na ma-rehire kan sa tuyang mga tao? Taano ika, Doc Jess Albius? Ngunyang pong paaboton na May 12, ang aspirante para konsehal, 24. And sa 24 ang aplikante, si Doc Jess Albius lang po ang dentista. So pag nag-apply baga kita ng trabaho, ang perming paghihiling si qualification sa ka-experience. Pag nagsabit ka ng resume, hihilingon ka sa imong employer na ano nga yan sa imong qualification. Si Doc Jess Albius, Doctor of Dental Medicine, sarong dentista. So may dadarawang kitang advokasya. And ipapadagos sa tuway na punan. Pandua, pag sinabi eksperyensya, ang piglalawgan mong trabaho, legislator. Legislador, nagigibo ng mga resolusyon, mga ordinansa na makakagibo ng programa. So sa lado kang eksperyensya, naging barangay kagawad kita sa Tabuco, naging punong barangay. And sa ngunyan yung kita sa panduwang termino bilang konsehal. So kumbaga, igwa na kita ng eksperyensya sa pagibo ng mga trabaho kan sarong konsehal. So yaon na yan dyan. And sa hiling ko, pag ang sarong ma-hire kan sarong aplikante, pigiling ang number of years of service. Ibaga, dapat ang track record mo maray. Kaya nga, ibaga, sabi ta, kung qualification, yaon na dyan. Very qualified man si Doc Jess Albius. Pandua, experience, nahiling naman ninda, nagtrabaho kita ng
husay, asindusay, duwang termino, pantulo, yaon ang puso sa pagserbi. Dapat nag-uugma kita sa satoyang pigigibo, dawa mapagal, pero ugma kita dahil ang pigigibo ta para sa satoyang constituentes. And ang puso, yaon permi sa pagdangog sa pangangaipukan tao na kaya tang matabangan. Sabi nga ni Bagay, you cannot give what you do not have. So may limitasyon man sa satoyang kakayahan, pero ang importante duman is yaon ang puso sa pagserbi. So sa hiling ko duman sa tulong criteria na mas importante, qualification, experience, and love for service, pasok man po si Dr. Jess Albios. And ini po ang dadaroon ta kung sakaling kita matawan galing pagkakataon na makapagserbi dahil sa itataong mandato ka mga taga-Naga sa maabot na Mayo 12. So, di man po kamo mapapasupog kung sa inuliwat na tatabangan si Dr. Jess Albios dahil kung naging marhay kita katong first term, kunya na second term, sisiguradoon ta po na mas magiging marhay kita sa pantulong termino dahil ang nadaroon tang advokasya as in aspirasyon para sa mga taga-Naga, itong mas ikakarhay ka mga taga-Naga. Ito ang sabi ta nga ni, dapat ang prioridad na proyekto ngunyan, itong makakaangat kang estado, kang lambang pamilyang Pilipino. Itong mga programa na igwang direktang pag-angat kan sa indang pagbuhay, na bako lang sidang arog ka na kang tulong taon, arog ka pa ngunyan, iyo mangyari sa masunod na tulong taon. Sailing ko sa liderato kan sa tuyang masunod na alkalde si Ma'am Leni Robredo, iyan ang sa tuyang target na barometro na dapat ang kairiban niya gabus, kwalipikado, may mga eksperyensya sa pagserbi, di limunta duman itong programa na makakatabang sa pag-angat ng estado ng mga tao. Yan ang mas importante sa kunyan, sa hiling ko, na dapat ang barometro ta after 1 year, pera ang natawan taning trabaho, pera ang naging self-sufficient, self-resilience na pamilya. Na hasta makaabuting tulong taon, dapat halangkaw na ang porsyento kan sa tuyang natabangan ng mga taga-Naga. Na bako lang itong mga proyekto na nahiling ta, pero dapat itong namamati kang pamilyang Nagenyo. At yan po ang ating aplikanteng kandidato sa araw na ito, si Councilor Doc Jess Albios. At nailatag niya po sa ating lahat ang kanyang application platform. Mas nakilala natin siya at mas nalaman natin at mas nagkaroon tayo ng pagkakataon para timbangin kung nararapat nga ba siya na mapili o ma-rehire natin sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Maraming salamat po, Doc Jess. Thank you, Mama Jana. Salamat sa mga nagdadangog niya na pagkaaga, nagdadalan. Siriman salamat kay Station Manager Mafe sa pagtaoning oras, as in pagkakataon na ma-interview, makapagpahayag digdi sa pagikan sa inyong istasyon, and hopefully ma-appreciate kan mga nagdadalan, mga nagdadangog ngunya na pagkaaga ang kwalifikasyon, eksperyensa, siriman ang aspirasyon ni Dr. Jess Albios na liwat makapagserbi sa siyudad Naga. Salamat, Mabalos. At maraming salamat din po, Doc Jess, sa pagpapaunlak mo po na ikaw po ay maisalang namin sa aming hot seat para sa ating job interview sa araw na ito. At yan po, mga kaibigan, ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview, kung saan po wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat po sa inyong lahat, and to God be all the glory. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Taanoy ka!